na nga ang pinakabagong HONOR X9d 5G. May HONOR Ultra Bounce Anti-Drop Technology with SGS Triple Resistance, 8,300 mAh battery, powered by Snapdragon 6 Gen 4, 108 MP main camera, 120Hz refresh rate. Hello ka-Techies! Welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So nandito naman ulit ang inyo Liz for another video. Happy New Year everyone! Welcome 2026. Nako, napakaganda ng bungad ng ating 2026 kasi meron lang naman tayong panibagong phone. Pinakaunang phone na mare-review natin ngayong taon at hindi rin basta-basta. Kasi eto yung pinakabagong mid-range phone ng HONOR, which is the HONOR X9d 5G. At yes, kaka-launch lang nga nila nito at kita nyo naman yung ginawa nila dito sa phone na ito, di ba, sa mga testings. At tinapon ba naman ito sa himpapawid? Kung dati is helicopter, ngayon airplane. At talagang pinasagasaan pa siya ng Tesla, guys. Ganyan po kasolid itong phone na ito. At yes, I'm proud na hawak-hawak ko rin siya ngayon. Etong pinakabagong HONOR X9d 5G. And by the way, yung hawak ko ngayong color is ang kanilang reddish brown. Makikita nyo, kahit sa look pa lang niya, guys, is hindi mo na aakalaing rugged phone ito sa sobrang ganda at premium looking niya. Ayan, meron siyang leather-like design sa back at ang ganda ng combination ng reddish brown at saka kanyang gold accent. At kung mahilig ka sa ganitong color, ay talagang para sa inyo to, guys, kasi napakaganda at premium looking siya. And of course, may other colors din naman silang the color midnight black and the sunrise gold. Kung titingnan nyo ng malapitan, guys, hindi lang magkalayo yung itsura neto at yung X9C nila dati. Kung naalala nyo, na-review din natin yon. Ayan, almost same lang sila, no? May malaking bilog sa gitna. Ang pinagkaiba lang is eto, guys, medyo mabigat na siya compare sa X9C. Sa eto, 193 grams na po siya. Kasi nga naman, 8,300 mAh lang naman ang battery nito compare sa X9C dati na 6,600 mAh lang. Ang laking difference talaga. 7.76mm na ito. Now, of course, bilang isang user, talaga namang hindi lang natin tinitingnan yung durability ng device. Talagang magsisik pa talaga tayo ng more of it. Ano pang kayang i-offer nito, Ate Liz, apart from durability? Oh, well, ang isa sa mga selling points talaga ng device na to, guys, is of course ang kanyang screen quality, screen size. Kasi itong HONOR X9d, meron lang naman siyang 6.79-inch HONOR full view display and OLED na po siya na may 120Hz refresh rate na rin. And ang maganda sa screen niya is meron siyang 1.07 billion colors na rin. Ayan, 100% DCI-P3 na rin po siya. Kaya ang ganda ng kanyang color, screen quality. Ang maganda rin kaya hindi basta-basta nababasag. Ito ang kanyang screen mismo, guys. Naka-ultra tough tempered glass din po ito. IP69K water and dust resistance na po siya. Para makita nyo rin, guys, sinest din namin to. Binoil talaga namin to. Etong phone sa 80 degrees Celsius na nagsusurvive talaga siya after 10 seconds. Ganun po siya ka-powerful pagdating po sa mga ganyang testing. And dinap test na namin to. Ilang beses na namin tong dinap. And kung nakikita nyo dyan sa screen, walang damage ang screen niya. Kahit maupuan nyo to or kahit malagay nyo to sa bag na sobrang daming laman, hindi po madadamage yung screen nito. Ganun po siya kaganda, ka-Techie. We also use this outdoor under sunlight exposure. At kung makita nyo dyan, klarong-klaro pa rin yung display. That's because of its 6,000 nit peak brightness. So kahit under harsh sunlight exposure, klaro pa rin po yung kanyang display. Other factor din is of course may eye care na to. Since this device is meron siyang 3,840Hz PWM risk-free dimming na rin. Safe din po ito sa mata kahit nanonood kayo ng mga favorite movies nyo or kahit ipagamit ito sa inyong mga anak. Now, guys, pagdating naman sa gaming, since this device is powered nga siya ng Qualcomm Snapdragon 6 Gen 4, makita nyo na sobrang ganda rin po niyang paglaruan. Imagine, naka-COD po tayo. Very high graphic po siya, guys. Ayan, mid-range phone lang ito pero naka-very high graphics sa COD and maximum frame rate naman. Napaka-smooth ng ating gaming dito. Kasi octa-core CPU na siya and yung GPU niya, guys, is Qualcomm Adreno A810 na rin po. It's more faster and more efficient than the X9C din sa experience ko. Kasi mas latest na yung kanyang processor compare sa kanyang predecessor. Pati na rin yung kanyang OS kasi Android 15 na rin po siya. May Magic OS 9
offering a smoother and more updated experience. So ayan, as per multitasking guys, makikita nyo dyan na it is seamless. Ayan, kahit ang daming apps na or video recording running together guys is hindi siya naglalag. Ayan po yung maganda sa system niya. And ayan, isa sa pinaka-na-appreciate ko rin sa device na to is ang laki ng ROM at RAM niya. Imagine meron siyang 12GB RAM and 256GB storage. And of course, extended RAM pa siya na 12GB, so in total of 24GB RAM. So ang laki na nun. Kaya pala ganun din kaganda at smooth yung performance niya dahil doon. Isa din sa palaban sa device na to is yung sinabi ko nga kanina na meron siyang 8,300 mAh battery. Naku, napakalaki ng battery nito guys. And meron din siyang 66W HONOR Supercharge charger. Meron din siyang 7W reverse charging. So yes, pwede kayo makapag-reverse charging with this device. Pwede nyo itong gamiting power bank sa other devices ninyo. At kung makikita nyo dyan, tinest nga natin para makita nyo rin yung charging performance ng device na to. And as you can see there, from 4% guys, naging 42% siya after 30 minutes, naging 100% after 90 minutes. So imagine that sa 8,300 mAh battery capacity niya is na fully charge agad siya sa 90 minutes lamang. Ganun po kabilis i-charge ang device na to. Ano yan guys, draining test din namin ang device na to para makita nyo na rin. At sa draining test namin ay talagang, to be honest, na-impress ako sa device na to. Sobrang tagal po niyang malobat. Ayan, ginamit po talaga namin siya whole day. Sobrang solid. Ang tagal-tagal niyang malobat guys. Social media, nanonood ng videos, nanonood ng mga movies, nag-gaming na kami, picture-picture videos. Ayan, buhay na buhay pa rin po siya guys. Kahit nagabihan na kami sa kakagamit ng device na to, may malaking percentage pa rin na naiwan sa kanya. And guys, for normal usage lang or moderate use lang talaga guys, is magtatagal talaga siya in a day at more than a day. Actually, as per HONOR, 23.8 hours yung video playback nito and 52.5 hours din yung music streaming dito. Ganun po siya kalupit. Gamitin ka-Techies. And now, sa mga mahilig naman dyan sa camera, at least maganda rin ba yan? Apart from durability, apart from its battery. Maganda kasi dito is meron nga siyang 108MP ultra sensing rear camera with OIS plus EIS video stabilization. And meron po siyang 5MP supporting camera, ultra wide camera. Then 16MP naman etong kanyang front cam. So yan guys, ipapakita ko sa inyo yung mga sample shots natin sa kanyang cameras. And in fairness guys, it deliver clear shots. Kita niyo naman dyan. Tara mo yung napapansin ko dito guys is kapag nagka-capture ka, pina-process niya para mas pagandahin yung kanyang quality. Even sa mga vlogs ninyo, kung mag-vlog kayo kasi malinaw. So kahit hindi siya flagship level yung datingan, but it's solid for everyday creators dyan or everyday users dyan. Another thing na nagustuhan ko dito guys is of course hindi rin nawawala yung mga AI features dito sa phone na to. Of course, meron po siyang AI editing. Ayan, may AI remove reflection siya, may AI eraser, AI erase passersby, ayan, may AI upscale din siya, at a lot more ka-Techies. And of course, marami din siyang other AI features like AI translation, AI subtitles, AI notes, circle to search, and a lot more. So, hindi din papahuli si HONOR X9d 5G pagdating doon sa mga AI features niya, ka-Techie. Hindi lang din pala talaga durability ang kaya ipagmalaki ng device na to dahil kahit sa kanyang performance, kahit sa kanyang camera, battery, ay lumalaban din talaga ang device na to. Now, for the pros ng device na to, of course, durability, yung body nito talaga sobrang na-amaze ako. Next is of course yung huge battery niya kasi bago ito sa akin, ito na yung pinakaunang phone na may 8,300 mAh battery. At talagang hindi lang siya eme or gimmick na 8,300 kasi na-test nga namin and whole day namin may 53% pang natira sa kanya at nagamit pa namin yung percentage na yun for the next day. Next is of course ang kanyang smooth Snapdragon 6 Gen 4 performance. Nakita nyo naman yung ating gaming dyan kung gaano po siya kaganda rin. Kahit hindi naman talaga to a gaming phone pero hindi na siya bad sa gaming. Ang ganda, napaka-smooth ng performance po niya sa gaming and apart from that, napakaganda rin ang quality ng screen. So another factor na rin yan sa kanya. Very
stylish po yung kanyang design, premium looking, unique, and may eye comfort display pa siya, which is safe din sa mata natin kahit ilang oras tayong gagamit nito. Siguro yung cons ko lang dito na nakita guys is yung camera niya sa front, especially sa video. Hindi lang ako masyadong na-impress sa front camera nito. But sa rear camera and the rest of the performance of this device, talagang 2 thumbs up ako. Pinakamaganda at pinaka-solid na mid-range phone this 2026 yet. Kaya masasabi kong for sure masosold out agad-agad ito kasi available na po ito. Kaya naman kung nagustuhan nyo yung device na to, ayan, puntahan nyo lang agad yung description box natin or available naman na din ito nationwide. Kung ako kayo, isi-secure ko na agad yung akin bago pa ito ma-sold out. And of course, gusto ko rin malaman kung ano yung favorite features nyo ito sa device na to. Comment nyo rin down below. So yun lang guys. Of course, sana nagustuhan nyo ang aking review and I hope you guys like this video. Share this video to your friends and subscribe to my YouTube channel. And see you again till my next video. Bye!